Guys, oh, from Rojas City with love, smoked na tinapa, smoked na tinapa, smoked fish. Hindi ko alam kung anong pangalang fish. Basta ang sarap nito, kaya pag umuwi, yung kapatid ko, nagdadala siya dito balik sa California. Ino-order pa nila ito, ang sarap. Na-delay nga sila mami, di ba? Hindi naman ako naka-order dahil kasi alanganin na, hindi pa tatapos. Pero dahil na-delay sila mami, yung dadalhin ng nila para sa kapatid ko, na in-order niya, sa akin napunta. Tapos umorder nilang sila ulit. Umorder na lang si Julie. Para makadala rin ako. Dahil may time pa naman. Kaya umorder na siya. So, may mga blessing din, di ba, guys, na delay. Pero, sabi nga ng kapatid ko, delays are sometimes a blessing. Kasi hindi mo alam kung bakit inaano ka ng Diyos, ilikas ka niya sa kung ano man na bagay for that moment. So, kung may delay sa buhay, huwag mainis. At minsan, ayan ay blessing. Sa anumang mga bagay, later mo na lang ma-realize, ay, buti na lang, hindi natuloy. Dahil, ganito, ganyan, di ba? Kaya kung may mga aberya sa buhay, kung ano man yun, tanggapin. Dahil may reason, bakit? Ha, guys? Good morning nga pala, guys. Ito, nagluluto akong itlog, tapos magpiprito akong tinapa. Oh, di meron ka ng breakfast. Kasi nandito ko si Percy, di ba? Kami sanay kaming late na kaming kumakain. Hindi naman natin idadama yung iba sa ating style. O, kaya ayun. Hindi pa pala ako nagsaing. Eto na, guys, oh. Ay, nako. Ang sarap ito. Kain tayo, guys. Ang bango. Gawa tayo, guys, ng mango salsa. Meron pang mango. Dagdagan natin ng sibuyas. Asin. Ay, naku, ang sarap. Hi, guys. Nandito tayo sa Wilcon. Meron lang tayong titingnan. Dami, guys, styles, oh. Daming choices. And 7 pieces. Ang isang box. Oo. So, ito 2 pieces. Ito, so 2, 4, 6. Okay. Gaanong size kamo ng ng isang box na yan? Yung coverage niya po. Oo. Nasa 0.72 lang po o 0.60. Square meters? Okay. Ito, parang ganyan yun di ba? Malaki? Mas malaki. Mas malaki pa. Kailangan natin yung susukatin. Kailangan lang natin malaman kung ano ang gusto natin. Mas mura. Saan? O, tingin? I see. Malalaki siyang bato. Malalaking bato. Per piece yata. Per square meter. Ha? Per square meter? Ganito po per square meter. Oy, ayun pa pala oh. Ang lalaki oh. Ayun. Ano? Saan? Ayun, meron ang din. Ang ganda pala nito ga oh. Ayun, tingnan mo yun, ayun. Teka. Sa gitna, ba't may gitna? Ayan. Hindi tumasin. Dito ka para Ayan. Full view. Ganda guys oh.
malaki yan. Ay, ito yung 32. Opo. 32. Tapos yung isa kanina, nasa itaas. 42. 42. Bali 3 inches and 3 feet and a half. Oo. 42, 3. Ito 1.5. Tapos ito, 2K lang yan. tapos yung puting malaki, bibigay mo ng 6 ka mo? Okay. Tapos yung 42 inches yun. 32 inches, 3,000. Eh, magkano yung ganyan? Opo, 3 lang. 3. Mas maganda to. Oh, ayun, ang ganda niya. Ito siya na, oh. Pareho niya, ayun, ang ganda niya. Parehas maganda. Kakatapos ng parehas niyan, sir, ma'am. Oh. Ganda. Yung isa, Hanggang 2,000 po. dalawa. Yun, sir, yung naka-display doon. Pwedeng 1.8 yun. Ito. Kaso ito kasi, sir, yung ilaw niya, tingnan niya. Tsaka ilaw nito, dito. Oh, meron parang ano, design. Sa budget ang kulay. Mas buo yung ilaw nito. Mas maliwanag to, sir. Ay, yung bulaklak-bulaklak? Opo. Okay. Ano nyo, yung Ay, makikita ka sa buong mundo niyan. family business, so kayo lang lahat gumagawa? Opo. Lahat, mura na mo, hindi ka pa pinanganak, Opo. business nyo na ito. Tapos so hindi sila reseller guys, talagang silang gumagawa kaya medyo mas mura kaysa doon sa mga reseller. O, kaya yung mga nandito sa Daog o mga taga-Angeles, punta kayo dito. Tapat lang ng Pure Gold. Pure gold, ayun. Gold The tsaka, builders. ano po, builders. Builders, okay. Dito kami bibili ng ng parol. Meron na kami nagustuhan. At saka nag-ano sila, nagbibigay silang discount. At saka nagbibigay. Magkapatid kayo? Anong, Maasawa? Girlfriend? Jowa lang, jowa. Magkamukha kayo. Ano ma? O magkamukha kayo. Pagka makamukha Araw-araw ko kayo. siyang kasama kaya na. Hindi, at saka magkamukha daw kayo. Maganda daw Ay, yun. ano pa, nagmarites pa. Ay, teka pa nga, nagpunta ko pa itong isa. Boss, patingin, boss. Boss, ayan. Galing nila, oh. Pwede ka? Pwede ka video? Galing. Ayun ang ilaw. Yun ang ilaw. Oh. Ah, may speaker kaya. Ito ang mga ilaw, ano? Oh. Ang galing nila. So, ka. Oo. 5 feet po yan. 5 feet? Wow. Nakakasya. Pero Ang yung palagay ganda. mo kakasya yun. Ito yung nakasya yun. Yung kakasya. Ito palagay mo yun. Hindi na yun masyado na malaki. Meron tayong 4 feet na ganyan. Kaso di pa tapos. Oh. Ayan guys, so nilalagyan pa lang nila ng ilaw. Oh, okay. Oh. Galing. Okay, mga ganito rin. Yung tingnan mo, Percy ha, yung size. Doon sa parang doon sa puti, tsaka doon sa brown na isa. Ang pangalan pala nila, Triple M Isa na Lantern. ito. Isa nito. Tsaka isa nito. Ay, gano'n. Lalagyan. Kaya tingnan mo. 24 bali 2 feet. Ito 20. Guys, pumunta si Percy sa kay Janet Chongs. Ito sa akin pa Ito kay Louie Boy is also paa. Kay Percy. Kain tayo guys! Oh, kain tayo! Kain tayo! Kain. Miss ko si Chongs.